Alam mo, dito sa Pilipinas, nakakaulol minsan eh. Pati nga yun sa kaso doon sa Los Baños eh, sa UP Los Baños eh. Kaya nga minsan gusto ko nang paalis ang dyaryo dito eh, mga reporter eh, kasi araw-araw pabago-bago eh. Abe, yun lang ha. Pero masarap pumunta ka dito sa Pilipinas, masaya kami rito. Si Ben? Oh, ikaw naman manong yan. Ikaw naman, ano masasabi mo? Sabi mo naman si Federico. Tumarikina naman. Wala akong masasabi kung hindi yung nasabi na lahat. Gusto na lang kayo lahat yan. Okay. Kaya tayo pupunta sa Samoy. Tapos yung ano, yung tulingan na, yung fresh na fresh talaga. You can buy that at 250. 250? At 50 centavos each. Kaya, Saan tayo pupunta? Punta na tayo. Ngayon na. ay nako, sabi nila, yung Insta ko. Please say hello. Hello. Oh, Uncle! Magandang gabi po. Uncle, si Ana? Ay, siya na. Hello. Taga, ano? Taga Congress po. Dito. Aba. Dadalhin mo yan doon? Of course, son. Insta ko lang babalik. Sabi ko, Walang year-year na gawin. Finisher. babalik kayo. I can show you dito. Ay, very good. Okay. The full accommodation, 10,000, okay yun. Kasi around 10,000. Ngayon, ang tao mo sa kailangan ng lola. Naku ba? Wala. Kanina na ako mas kaya bumaba. Naku. Di ko sa blue na dalay. Ano? Nagsasayaw kami niya. Nagsasayaw. Kailangan ng lola. Oh. Pam! Oh. Lamig niya. Ayaw mag-yes. Yan ang gusto niya damit. Pam! Wala. Look. Hello, say hello. Vision in TV. Hello, say hello. Be seen in TV. Say hello, darling. Hello. Sige na, hello. How are you? Yeah. Sabi ko nga, ang nagaganda kasi hindi naman sa amin. No, but I've been hearing good things about Panglao, so... Ang nagaganda doon kasi, when I was there 20 years ago, pagbalik ko, ganun pa rin. talaga? Is that good or bad? Well, in the sense, yung mga ugali ng tao. Okay. But yung kalsada doon, improved na. The place is improved. But the... Panglao. Panglao Island. Where is Panglao? Bohol. Bohol, huh? Bujol, huh? Bujol. You're from Bujol, right? Yeah. Right. I'm from Bigby. Hello. Namit namin sa... Saan? Sa Ramalan ko. Ang galing ka na rin doon. Kailan yan? Kararating ko lang po. Not 3 karating, 2 weeks ago. Siyempre, ha? Kumakain ako ng We're good saging, eh. friends. Kumakain ako ng saging boyet. Yan, si Abby yung Ayan. niya. Very nice, ha? Ilang buwan ka na? Ilang taon ka na? Hindi po, buwan lang po. 6 months lang po. Patay, naka-helmet yata kayo. Ayan. Sasalita ka rin. Ano, Lola? Sasalita na kano. At kinawatan kami kasi Ilocano rin ako. Lola. Kaya nagkukwento kami. Hindi pa lang. Family planning na sila eh. Huwag mo ubusin po yan. Andito mga politician eh. Andito mga politician. Sa iba. Mamaya na. Mamaya. Sige nga, istarin mo yun sa Holland. Usang ka.
Oh, Ame, Lynn, Neon. Oh, you let Pamela sing. You want to sing Are that? you there? Sing on TV? Mayor, this is Pamela. Si Beth pala yung... This is Oh, Pamela. pati ni Avi, di ba? Si Beth? Ah. Oh, yeah. Si Si Betty. Betty. Oh, nagkita ka na. Sige, Pam, you sing for Neo. You want to sing? Sige ba ito? Ha? Oh, you wait for your mommy. Okay. Oh, you. Wala, mayroon pa. Oo. Okay. Okay. Galing na. Daddy. Ayan, may sound ba yan? Meron na. Hello. Hello na yun. How do you say hi in the Netherlands? Hello. Hello. Oh, hello. Hello. Ortak. Hi, Neon. Hi, Neon. Rinig na rinig. Malata powerful itong microphone natin. Hi, Neo. That's it. Back leg it. Nice back, eh? Uncle! Tingin dito. Oh, Neon. Come on, Neon. Come on. Paso ito. Kain ng pakbet. Open mo na. Alam mo, nag-isang madama TV. Hindi mo ginawa. Ayun. Bakit ngayon lang po kayo? Kasi ano naligaw ako. Saan naligaw kayo? Saan ka naligaw, Ted? Ha? Saan ka naligaw? Dito. Sino nagligaw sa'yo? Yung driver, buti nga nalaman. Sabi ko may tricycle ka. Akala ko may kasama ka ng ligaw sa'yo. Naligaw sa'yo. Ang dami mo. Ted, siya nga pala kaibigan ni Kuya Boris. Pangit lang po. Nandun si Gina. BJ. Sino mama? Okay. Okay na yan. Ano Sally? Excuse me? Excuse me? IBM? Magkape kami ni Vlad.